Usap-usapan ngayon sa social media ang magkasintahang Sam Melby at Catriona Gray sapagkat ito raw ay naninirahan sa isang bubong. Makikita sa vlog ni Alex G kung saan nagkondutor sa kondo ni Sam Melby, tsaka sa vlog naman ni Catriona, shinare niya ang kanyang buhay at home, kung saan makikita ang pagkakapareho ng ilang bahagi o bagay ng kwarto niya, na kung saan makikita rin ito sa isang kwarto sa kondo ni Sam Melby na sinabing ng aktor na kwarto daw ng kanyang kapatid na babae. Ito po ang mga larawan. Kayo ba? Ano ang masasabi nyo sa issue na to?